Samantala, idol, tinatrabaho na po ng lokal na pamahalaan po ng Dagupan ang mithiing magkaroon po muli ng license to operate ang Malimgas Market Processing Facility. Alinsunod po dito, nakipag-ugnayan na po ang LGU sa FDA Regional Field Office 1 kasama po ang City Agriculture Office upang talakayin ang mga kaalamang nakapaloob ukol dito. Sa naturang pasilidad, may isasaalang-alang po ang katiyakan po pagdating sa food safety, lalo na sa pagpoproseso ng ilang mga fish products tulad ng bangus at iba pa. Layon din itong matutukan ang pagiging compliant ng public market sa mga standards na ibinaba po ng FDA. Samantala, kung makakuha man ng license to operate, ay maaari nang makakuha ng iba't ibang mga serbisyo tulad ng deboning, blast freezing at vacuum sealing at iba pa. IFM News. IFM News. IFM.